Hi everyone! Welcome to the Love of Gina. Samahan nyo kami sa aming pag-explore sa Thompson Nature Park. Hello? Ate, halika na. Diba na? Mas maganda po ako kay Aileen kaysa kay Ate. So, nandito na kami ngayon sa Thompson Nature Park. So, yan. Pasok na tayo sa loob. So, nasa kalagitnaan kami ng kahuyan. So, ito ang Thompson Nature Park. Ayun, may manok. Tatlo kami ngayon. Siya yung dati kong kasama. Hala, naging BI na kayo ha. Hindi talaga ako nagpupus ng linggo. Kami una-una nagkado dito. Sulod ka man sa tayo. Oo, sa Marsiling. Grabe. Kasi din na mga manog ba? So, ayan. Dating ano daw yan? Baboy yan. Piggery. Ano tawag doon? Be alert kayo pag nandito tayo sa kakahuyan. Bakit gumagalaw yun, Jane? Ay, kaibigan ba yung nandyan? Ha? Kaibigan? Squirrel? Squirrel? Entering Rambutan Trail. Saan na kayo? Hindi gina-preserve nila ang mga kuan. Can you imagine? 1962 nung he returned to Beijing, China. Si Mr. Han. He sold his farmhouse.
nandun sa taas. So nakarating na kami sa kalagitnaan. Ayun, nakaupo yung kasama namin. Napagod na siya. Ayan, maganda ng aming daanan. So makikita ninyo sa bandang yan, iba't ibang intersection na pwedeng pasukin natin. So sa side na to, ang aming napili na aming lalakbayin. Diyan man tayo galing kanina. O ayan, ang ganda. Ayan na, paakyat na kami sa hagdanan na yan, na kung saan ay aming dudungawin ang view sa bandang ibaba. At yan naman ang aking captured na view sa bandang itaas ng mga malalaking puno sa lugar na to. At inyong makikita ang aking ika-captured na parang sign ng cross. Ayan, sa bandang ibaba naman yan. Yan naman yung kalsada sa bandang ibaba. Napakasarap po ang magpahinga sa ganitong malililim na lugar. So, pangalawang ikutan ito. Pangalawang ikutan. Yan. Nabuwal na puno. Doon nalabas sa cellphone. Ano yung number? Wala, hindi, wala na yung ano. Wala na yung cellphone mismo. Ang cellphone dapat. Cellphone mismo talaga? Oo. Nahuli ko kasi yun sa kwan eh. Hayaan mo na yun. Tapos na yun. Ano ba yung sasabihin ko, Ate Nerday? Di ba Ganitong mga lugar ang aming gustong-gustong puntahan kapag ganyang hiking kasi malilim, hindi mainit. Masarap ang magpalamig sa ilalim ng mga malalaking puno. Kaya bilisan na lang natin. Mahaba ito? Ay, ganaan. Ay, sorry ko, dito tayo magdaan kasi pababa siya. doon dyan o, mag-picture, mag-selfie tayo dyan. Nag-video ka man. O yan, selfie tayo dyan. Yan, umuulan na. Naabutan na kami ng ulan. Ay, yung sa bahay niya? Oo, ano siya, nagpukulan, ano ba yun? Tawag doon? Nalalanta. Pag nilipat mo siya. Okay na?
Ayan, tapos na kami. Luka dyan, tadakmain ka niya. Ay, di para. Ilang oras yung ganyan mo dyan? Ilang oras? Tatlo. Kanino sa pinsan mo? Baka naman yung isa dyan, maghintay-hintay din. Tapos, halin kami dire, kasi kami sa silitar. Agoy, grabe ang sagit kadlo. Amon yung pan ba? Oh, dang! Nangka. So, ang pader na yan ay since 1942. Mahaba yan hanggang dun sa pinanggalingan namin. So, dito na nagtatapos ang aming pag-explore sa Thompson Nature Park. Always remember, God has a better plan for us. Gusto ko punta ng kung natin ay dun sa... Natapos din ang aming paglalakbay sa kalagitnaan ng Thompson Nature Park na kung saan ay inyong makikita lamang ay mga malalaking puno, mabiberdeng dahon. So, ito yung mga iba't ibang pictures namin sa kalagitnaan ng Thompson Nature Park. So, muli maraming salamat sa inyong patuloy na pagsuporta at panonood sa aking mga contents at dito sa aking channel na The Love of Gina. May God bless us all. Thank you so much.